walang tanglad, walang tanim na. Ma, mauna ka na kain, ma. Mauna ka na kain, naluto na yung ulam. May sabaw na ako, mainit yung sabaw. Halika dito, magsigop pa ng sabaw. Mahali ka na, ma. Dali. Dala na lang kita dyan? Ha? Ikaw nga. Ika dito. Mainit yung sabaw. Ha? Hindi na ako magtagal. Sabihan na. Sabaw lang. Walang lakas katawan ko. Oh. Kain na. Sahin pa ako. Ano yan, gulay? Kuan, malunggay. Lagyan ng malunggay. Kahit isda, wala akong gana kumain. Yung kalahati man lang to. Kalahating isda pinutol ko ng 3. Oo nga, kasi malaki. Hmm. Hindi na. Ano mo yan? Meron akong kutsara. Kunin ko yung saan lagay yung kutsara mo. Saan mo nilagay? Pinggan. Dito sa loob. May kanin dito. Hindi. Ito lang. Hindi na yata ako nagtatagal ba? Una-una na lang tayo yung tuma. Unahan lang tayo talaga. Una tayo. Ganun din ang naramdaman ko ngayon. Parang hindi ko magtatagal kaya kukunin ko yung mga bata mo na doon. Habang kaya pa. Magpa-doktor ka na kasi. Doktor, ano yung bayad mo? Sus. Kaya nga sabi ko, punta ka sa health center. Ganon din yan, ma. Maraming mga referral yan. Sus.